Tapos na ang baby shower ngunit hindi pa rin umaalis ang nurse na si Grace sa bahay namin. Habilin daw ng servong niyang manatili na muna rito upang may katuwang ako sa pag-aalaga kay Papa. Ate Grace, nakakaya na kasi. Kaya ako naman alagaan si Papa mag-isa. Pwede ka nang umuwi at magpahinga. Naku ma'am, hindi ko po pwedeng iwan kayo basta-basta. Yun pong mahigpit na bili ni Sir sa akin. Tsaka, yain niyo na po ma'am, gusto lang naman ni Sir makatulong. Isa pa, mawawalan ako ng trabaho kapag pinagpilitan po ninyong gusto ninyo. Please po. Ha? Ako naman, konsensya ko pa pala. Sige na nga. Siya na lang ang kakausapin ko. Salamat po ma'am Ann. Alaw, huwag na akong tawaging ma'am. Di naman ako teacher eh. Ann na lang po. Sige po ma'am, ay Ann. Tinamaan ng lintik. Palaki na ng palaki ang utang na loob ko sa kulokin. Pero sa totoo lang, halos hindi ako makatulog dahil dun sa mga sinabi niya sa akin noong nakaraang gabi. Gusto kong panindigan ang galit sa sarili ko pero tumututol yung puso ko eh. Kahit kailan talaga pahamak tong mga puso natin, no? Titibok-tibok. Tapos kapag nasaktan, hindi naman kaya. Ay nako, tama kaya yung mga narinig ko? Baka naman nabingi lang ako nung sinabi niyang mahal niya pa rin ako. Ano ba yan? Heto na naman po tayo. Ayoko nang masaktan. Ayoko nang umasa. Ayoko nang maniwala sa mga salita mula sa mga lalaki. Minsan na ako naging tanga. At hindi na yun mauulit. Natigil ako sa aking malalim na pag-iisip nang may pumanadang sasakyan sa harap ng gate namin. Si Vong ang dumating. Tamang-tama. Makapag-usap kaming dalawa. May bit-bit itong mga groceries habang nakangiting lumapit sa akin. Good morning. Pwede naman nandito ka. Pwede ba tayong mag-usap? Oo naman. Pinapasok ko muna siya sa salas bago ako nagsalita. Pwede bang tigilan mo na ang kakadala ng mga groceries, Vong? Tsaka puuin mo na din yung nurse kasi sobra-sobra na itong ginagawa mo. Relax. Okay? Hindi mo kami obligasyon. Kaya sana tigilan mo na to. Please. Hayaan mo kung alagaan ko kayo ng papa mo. Bakit mo ba ako pinapahirapan ng ganito, Vong? Payapa na kami simula nang mawala ka tapos ngayon basta-basta ka na lang babalik upang guluhin na naman ang damdamin ko? Di ba sabi ko naman sa'yo gagawin ko lahat para alisin ang sakit na iniwan ko dyan sa puso mo? Kung hindi ko nahayaang lumipas ulit ang pagkakataong hindi man lang kita pinaglaban. Subukan natin ibalik ang dating tayo. Vong, padami nang nagbago. Tingnan mo ako. Di na ako ang minahal mo noon. Pinilit kong ituwid ang baluktot kong pagkatao. Kasi naniwala ako sa mga pangako mo pero wala. Kaya ngayon sa tingin mo ganun-ganun na lang kadaling ibalik sa dati ang lahat. Alam natin pareho, di pa huli ang lahat, Nandito na ako. Tulungan natin ang isa't isa na ayusin ang mga nasira. Mahal pa rin kita, At hindi mawawala yun kahit ilang beses mo pa ako suntukin at ipagtabuyan. Nagulat na ako nang bigla niya akong niyakap. Yung yakap na halos ilang taon kong hindi naramdaman. Yung yakap na alam kong hinahanap-hanap pa rin ang puso ko. Yung yakap na kayang pawiin lahat ng sakit at dalamhating pinagdadaanan ko. Gusto ko siyang itulak, umbagin, balian ng mga buto. Pero wala akong lakas para gawin yon. Para akong nanghihina, para akong matutunaw. Bigla kami napabitaw sa pagkakayakap ng biglang lumabas ng kusina si Nurse Grace. Sorry sir, sorry. Napangiti ako nang makatanggap ng text mula sa boyfriend ko. Magdi-dinner kami sa labas. Na-excite ako bigla. Ito yung unang pagkakataong lalabas kami as couple. Magdi-date at kakain sa labas. Hays, ang sarap ng feeling na ganito. Iba talaga ang hatid ng saya ng taong mahal mo. Niyaya ko mag-date si Jackie. Gusto kong maging special to para sa amin, kaya eto, nag-prepare ako ng romantic dates sa mga tabing dagat. Nakakatawa kasi ang ganda ng panahon.
Naglilining ang mga bituin sa langit habang nakasilip ang liwanag ng buwan. Hindi rin kalamigan ang simoy ng hangin. Hinaram ko ang motor ng klasikong si Ronnie para convenient ang biyahe namin ni Jackie. Medyo malayo kasi ang beach na pinili ko kung saan walang may nakakakilala sa amin kung saan malaya naming naipapahayag ang aming damdamin. Ang usapan namin ni Vice, sa bakery niya ako hihintayin para walang makakita sa amin. Baka kasi makahalata na sina Dawn at Mika. Pagbaba ko ng tricycle, nakita ko agad ang pumalada kong boyfriend, sakay ng isang kulay pulang sniper. Di ko lubos maisip na ganito pala kagwapo ang babe ko. Grabe, ngayon ko lang na-realize. Habang papalapit ako sa kanya, nalanghap ko ang mabangong perfume na gamit ito. Halos patakbo ko siyang niyakap. Pogi-pogi naman ang babe ko. Namiss kita. Ako naman, ang bula pa eh. I miss you too, babe. Ani at kinis ako sa forehead. Teka lang babe, diyan tayo sasakay? Marunong ka ba mag-drive? Oo naman, ako pa ba? Sinutan niya ako ng helmet pagkatapos minisil yung chin ko. Kahit kailan talaga chancing tong boyfriend ko. Iginapos ko sa aking dalawang kamay ang bewang ni Vice habang nakasandal yung ulo ko sa likuran niya. O diba ang sweet naming dalawa? Medyo malayo-layo rin ang ibiniyahe naming dalawa. Buti na lang, sinabihan niya akong wag magsuot ng dress kasi magjo-joyride pala kami. Nang makarating kami sa beach na tinutukoy niya, nagulat ako nang piniringan niya ang mga mata ko. Babe, ikaw kailangan pa ba to? Babe, basta, relax lang. Baka madapa ako Trust me. Ramdam ko na papalapit na kami sa dalampasigan gawa ng mga buhangin sa aking mga paa. Okay, babe. Ready ka na? Opo. Charan! Nagulat ako sa mga nakita ng aking mga mata. Isang maliit na table na may dalawang upuan. Sa ilalim ng isa nakatayong nipa na hugis payong. Nakapalibot rito ang mga iba't ibang kulay ng mga bulaklak. Lumiliwanag ang paligid dahil sa mga hindi ko mabilang na nakasinding kandila. Babe, I hope you like it. Niyakap ako ni Vice sa likod habang nasa mga balikat ko ang mukha niya. Hinarap ko ang kanyang mukha at niyakap ang mga braso niyang nasa ibabaw sa aking tiyan. Babe, thank you. Di ko akalaing may tinatago ka palang kaswitan. Babe naman. I love you, babe. Pakis nga ako. Mwah! Tinampian ko ng halik ang aking nobyo. Wala kasing saya ang nararamdaman ko. Ito na yata ang pinakamasayang bahagi ng buhay ko. Ang mahanap ang taong kukumpleto ng buhay ko. Let's eat. Nagkwentuhan kami habang nanamnam ang mga pagkain. Lalo pang napasarap ang kain namin dahil sa lahat ng nakahain ay seafoods. Babe, na-miss ko to. Sige lang, kain ka ng marami ha. Para naman magkabilbil ka. Hala, ayoko nga. Baka pag naging chubby ako, umanap na ng iba. Hindi kaya. Sus, pag ikaw naman naghanap ng iba, nako, ewan ko na lang. Babe, hindi yun mangyayari. Loyal ko kaya sa'yo. Dapat lang si Marie. Papadala kita sa Marawi kapag nagloko ka. Parehas kami napahalakhak sa kung ano-anong pinag-uusapan namin. Pagkatapos namin kumain, itinabi namin ang aming inuupuan habang nakatingin sa dalampasigan. Nakahilay ang ulo ko sa dibdib niya at ramdam ko ang init ng mga palad ni Vice na nakalapat sa mga balikat ko. Walang kasing saya ng puso ko dahil kasama ko ngayon ang babaeng pinakamamahal ko. Babe, thank you Kasi simula noon hanggang ngayon hindi ka nawala sa buhay ko. Salamat. Kasi dahil sa'yo, hinahanap ko ang sarili ko. Thank you rin kasi hindi mo ako pinapabayaan. Thank you kasi minahal mo ko. Siyempre, huwag mo ko iwan Hindi. Pangako. Pangako.
Dinampian ko siya ng halik sa mga labi at niyakap ng pagkahigpit-higpit. Sana hindi na matapos ang gabing ito. Ang gabi kung saan malaya kaming iparamdam ang pagmamahal ng bawat isa. Mahal na mahal kita, Jackie. Mahal na mahal din kita, Vice. At muli naglapat ang aming mga labi. Mariin at dahan-dahan. Ito ang halik na kahit kailan ay hindi ko pagsasawaan. Kapwa kami nakapikit habang dinadama ang bawat galaw ng aming mga labi. Saksi ang libu-libong mga bituin at ang liwanag ng buwan sa wagas naming pagmamahalan.